Saan garot to? Bagong dating tayo, Oh. kulay, at isda. Bukas po nandun tayo sa paluto ng Shower ka? Ay, huwag ka na ka?
Hindi, iwan ko yung ano just in case. Kasi nagagalit din ng hangin. Baka mabasag. Baka walang darling. Kung ako, dala yung kamay ko. Ako, dala yung kamay ko. Oo, ako. Oh. Simbahan natin. May age mo? Hello? Siguro pwede tayo lang para dito. Ang dalawa? Ata. Uy, showcase yung good niya. Kaya pala. Oo, di ba? Kaya. Kunin mo kayo na yung ano. Kunin mo kayo yung ano. Kunin mo kayo yan.
Tangin na yung dami na namin. Kasama na lahat. Parang yun, okay, yun din sa akin ako. Something lang yun. Hindi na ganyan. Hindi na nagapaan. Ang may ganda na. Hindi, kapag yung makikita. Pero kasi ngayon, ang bawa. Yung malamig din. Tsaka ano eh. Kasi nagasikaso din talaga ako kung kayo yung taon na ako. Marami ka na ino, pero hindi, kumbaga, hindi ako yung ito, ito, sarili lang, buti nga pa ako. Hindi ko na lang mga ano nito, hindi ko lang. Pero kung yung nagsasaluan ko yung mag-game, wala yung yun. Wala yung Kasi kinuha ako, kaya kailangan ko post. Pero kasi ito nga, papasalamat tayo sila sa amin. Pwede, baka. Oh, nyata. Oh, okay. Pudil ti baka? Oh, when? Okay, when? Ano ba meron? Kunin mo na yan. 5 pesos na lang, 5 pesos. Okay. Niya, kawanti. Oh, sige. Okay. Tapos wala akong iningaw. Barbik, awan isaw. Tumpong. O, kailangan, datalangan pudin, at ako din, nabati sa kinakdakan, isaw. Isaw, kinsa, katimanok, nunda. Pa kayo? Okay.
Benden. Hello. Sige po daw si Benden. Ay, hindi mo kayo nakasin dyan? Ay, ano ba yun? Uy, ano ba yun? Benden. Benden. Yung na yung kayo yung kayo yung Dito gawin mo gano'n. Para mapakal na mga kayo ni ganito. Wala yung bola. Gawin yung floater yung bola. Wala pong floater. Ayun lang, ayun lang. Alam mo lang. Hindi yung ganda si Aso yan. Ito. Ito nga rin yung pagkain dito lalo. Ano ito lang sila? Oo. Yung pagkain. Ito, very bad. Yung pagkain ito. Kukunin ba ako sa kutuan?
Ano nyo ba sila? Ay, red rice? Ako nga pinapapunta ko ng pinapapunta ko ng Tacloban. Ayaw ko yung para libre yung plan. Tapos sa mga yes sa over yes. Kasi tapos Bim! Bim! Kuha ang tawel. Bim! Tawel. Bim! Kuha ang tawel doon. Yung tawel na blue. Wag yan kasi gamit natin. Dalawa na kasi si Tito Manong mo. Ay, tawag pala sa tempo. Oo. Dua, tagdi gusto Tito Manong mo. Ha? Yung card? Diyan yung card. Oo. Saan yun dito? Diyan sa mga hindi na ano yun. Diyan o. Ito yung card doon. Yung pakatan na. Kaya nilagyan na agenda kayo mo. Wala ba dyan? Okay. Ha?
pa eh. Yung apat pala tawin natin. Kumain ka? Ano kinain mo? Lipstick. Hindi na isa. Tapos tata kuraw, ikabi mo hindi pagpagawa kayo ng pwesto, dapat tawel mo yan. Okay. Yung pwesto ko dun sa upuan. Ito pang lugar ng pay. Dami to. Kaya pang lugar ng Parang kayo na kayo sa mga nagtatao. swimming ka? Gaya niya yun. Ha? Ibimpim ka kalpas na makan. So good. May towel oh. Yeah, meron pa. Ito. Ace, your damit. Oh, yeah, thank you. Wait, you have to wait for the door. Oh. Dito pala. Oh, your slipper ha? Your slipper. Oh, shower na. Lakas ng hangin.
Hindi, maganda, mainit. Ayan, may tawag na dyan. Yun. Sawa na, sawa na. Para may malamig yan. Hindi, mainit. Doon o. Palit ako ng shirt. Ay. Woo! Wow, sisipin na siya. Hindi, meron tayong ano dyan eh. Doon. Ano ka ba na tawag? Kaya kasi yan. Ha? Ka na Ricardo. Ayan, balik ka. Sige nga. Wow! Oh, grabe. Sarap kinain nyo? Tuwang-tuwa oh. Tuwang-tuwa ah. Tuwang-tuwa ka? O, dyan ka lang ha. Huwag kang pupunta doon. Dyan ka lang. Ito ka lang para may picture ka ha. Let me get my goggles. Huwag na. Goggles ka pa. Oh, yan na. Dito ka lang. Diyan ka lang. Kuya Ace! Kuya Ace, can you get my goggles inside? Please. Okay. I don't know how to put it on. Gusto ka basketball? I don't know how to put it on. Can you call my mommy? No. I cannot put it on. I'm going to drown. You're a big girl. Do it. Fine, I'm gonna. Tito Yan, you're gonna swim? Yes or no? Tito Yan, can I go here? Ah, Tito Yan, can I go there? Shower ka ba? Sino ba ang panoorin mo doon? Kaya dito pa Ingat ha. Bye-bye.
idadrop ka ni papa mo? Ah, It's so cold. Oh, Glenn. Hindi maniwala ka niya ang init. If you swim, it's cold also. If you like. Put your feet inside. Problema mo dyan pag ahon. Yun ang malamig. Kaya may tawel lang kayo ready. Ah? Kaya mag-ready ka tawel. Hindi pag ano. Para ano, yung hangin. Ay, dito ako ba dito? Hindi. Tita Ryan, you're gonna swim? Tita Ryan, you're gonna swim? Nandito na? Hindi ako kanina pa. Ah. Yan mo yung... Where's Tita Roy? Ha? Where's Tita Roy? Hindi ko alam. Dad! I'm floating. Can you find my lobster out there? My Tita Manoy. Siyempre. Kuya Ace, can you put the camera into my It's there. Careful. Woo. It's so hot here. So cool. Wait. My hands is wet again. Okay. Jump. No, I'm. Hey, can you face the camera again? Oh my gosh. Okay, last time. No more. It's so cool in here. Wow. Can you get me water because I cannot see? I cannot. Wait, let me get my water. Go. Wow, so cool. Hello. Nag-try ako pangatlong beses. Nagka-cancel talaga na. Ha? Eh, nag-load ka. Hindi na lang ako. O, hinanap ko yun nga. Yung sa baba na lang. Easy po pa yun. Ayaw pa rin. Ano lang, cancel lang. Pangatlo na. Yung dati, sinerge ko Facebook password. Cancel. Sinag ko talaga ako. Pwede ba magandito? Yung tapos na na. Makikita mo yung ano ko. Dito sa ibig.
Wait. I'm ready to jump. Wait. Just take some donkey out. Mommy, you want to see? Ka na lang. Hindi kami injection dito. Kahit may kulang sa Wait!
ginawa ko rin. Like ko niya yung Wait, no one. Five, eight, three, two, one. dapat mo pa, layo mo lang mo. Three, two, one. Can you put this? Okay. That's where's the game. Search mo sana eh. Ganun pa na rin. Check mo muna na ako yun. Facebook page. Para malaki. Sa Insta.
Gamit ninyo. Tapos ibalik mo sa pinagkuhanan mo. Sabi ko, sabi ko, Saan ka manonood siya niya? Doon sa San Fernando Ate, tapos sabay na sila ni Brian. Oo. Kamusta naman sila papa doon? Okay naman. Doon ako dumiretso pagdating. Sabi ni, nung pawin na tayo si mama yung pausap ko. Asa na daw kayo? Bakit? Nagabihan na kayo sa biglaan. Eh marami kaming pinunta. Tapos sabi nila kanina, ano may pupunta kami doon? Ano may sasakyan mo pupunta doon? Mama, daming tayo. Gusto mo ngayon ng tanong ko. Tapos di kumako ng price. Ay, pumunta muna ako ng kumuha ng barbecue doon sa ulan. Tapos ulang. Kasi pumunta ako sa crossing ng price niya. Yung kakilala ko na sa kaya doon. Sinabi ko, pumasahin kang doon. Kasi kaya ang dami, ang hirap namin mag-ano ng price. Ay, sayang ako. Sana tinawag na yan. May talaga yung mga pila-pila. May lasing pa ako. Medyo matanda pa yung lasing ko kami. Natakot ako baka mamaya ako kayo dito. Hotel lang may sumakay. Oo nga. Kasi mag-aaw. Hindi talaga aalis yun ang gata. Nakitin siya na sa floor. Hindi naman kababaitan ko. Ayaw umalis pa sa car. Ano ginawa mo kanina? Mag-uwi mo. Wala pa rin talagang nag-finish. Tapos sabi niya, tara na daw. Wait lang, hindi ka pa nga nakakabisa ng pag-swimming. Ay, may hindi mo pala yung pag-swimming mo dito. Sabi niyo, diba? Nakalupog na lang. May mic.